Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Maya payarak po kayo muna ng Diyos. Kadwa kayong tayong army. At welcome ko lang naman po rin kay katamang balikbayan. Napansin niya yan po yung Contenier. Ito po yung asawa niya. Maligayang pamagbalik po. Mga papanganaw po nito. Okay, may dili. Diyan po po itabakan ito sa giwata mo na. Sana tutulay nyo, pasibayo mga yantanga pong mitipon-tipon, bating upaya mag-aaral ng eskwela ng NBA. At hindi katamang convention, balang taon din Domingo, gagawin tayo po. Ang ngayon pong kaurasan iti kanakuya po mitok, lihat pong speaker. Ano ko mga po mainit? Pinanyaman po naman minuto siguro 5. Nepo. Ano po kayo niya katamang tema, dinadalisay ng Diyos ang kanyang manggagawa. Ipurin na po sa diyan, papandayan na din manggagawa. Dahil talatupad na ni kaya katamang ginukalupan na maupuy kami. Yan po ang kawarasan iti binaya pong tutulay kaya katamang Diyos. Siguro, konsentrado tangang tunay po. Isa na po yan, ngayon kawarasan iti ng namantala dahil salita ng Diyos. Bagay sa pulong vlog, hindi ka tamang puso. Bala pong isinok. Nga na po kayo mo ng Pedro, Kapitulo 4, versikulo 12, 14. Pag-iikay tayo. Kayo po mo ng Pedro, 4:12. Ang gaya pong 14. Kaya po kapampangan, punta po mapalitin na ako ng Manatila. Total po kapampangan tanong na po. Mag-isay pa po, mag-review pa pong Tagalog. Kaya po kapampangan lang tayo. Alay po kapampangan. Alay po kapampangan. O nung alay po kapampangan, okay ba na tayo hindi na po, hindi po. Nga na po kayo talata na ini. Ngayon yung galaw kaking gabon. Pa, halwa po yun. Nasisya po yun yan. Mumuna pong Pedro. 4:12-14. Mumuna Pedro. Ano po kayo Kagong kalbulan. Pagmulan tungkol king mapaling subok kaya kayo. Nung isa nung idarapang kaya kayo, bakong masubok, abala mo imetong, kapagmula ng bagay, ang mapalyari kaya kayo. Huwag pong subukan tamo. Tala po, uli po kasi tala kay katuruan na ini na naman isubok tatang kay Vietnam. Talaga pong pipinwanan na rin kaya katamang dapat lalawanan o tanto at ikatatag. Ay nga po makanya nakatapong papandayan ng kaya katamang puso. Banting upaya maging matulinda aking harapan. At banting upaya aking kaya katamang pamalapad. Tama po mabalato. Sungguh tayo po kayo ng 13. Ngunit pagko sa tining makarake kayo, karing kasakitan ng Kristo, magsaya kayo, bangking pangabulalag, na naman hindi ang ligaya, tumula kayo, kinggana patula. Ano po, Bening 14, nung may lipat kayo, kinlagyo ng Kristo, nuwan kayo, uli ng Espiritu ng ligaya, ang Espiritu ng Diyos, manak na niya, kaya kayo, nawalawin po. Wawang pong may lipat tamo, pinmula tamo, tapong maging mapali. Mas pos magpagumbabata mo. Uli pong ng Diyos, manatili kaya tamo. Uli pong lalawana, bigyan ka puso talagang pipinula, apong giginis. Sundo tayo po, dumagay ka po kayo. Kaduang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15, nga na po kayo. Basan tayo po.
Sa 2 Timoteo 2:15. Munyay ang sipagan, king kaming rapat mo king sarili mo. Ami pamayapaan king Diyos, may tumatalapan niya pa alang na lumang pikahalini. Agagamitan natin matulit, ingamano ng katutuan. Kaya tayo po dapat pikarini. Wamang pong kinunduyan tayo ini. Girasa kang oras tikto ka, ilaban niya po. Kaya po dapat marinuling. Iya po yung aagit na rin gagawin tamo nung matulig na niya po. Ano naman po kailing mumunang tao ko, Thessalonica, verse 4. Sunod tayo po. Kailing mumunang Thessalonica, verse 4. Dapat nung makalanong gawa na kayong maging karapatan ng Diyos, baking paniwalaan king Ebanghelyo, makananyang sa salita ni, ang ting panugod ka rin tao nung king Diyos, at susubok ka rin kayong puso. Kalo pa naman po yung magsalita ko kayo, bupulalag mo po ini, ingamano na ni Diyos, baka nito, lubos pong aking kilala. Uling in Diyos siya pong paniguan ni. Yan ang salita na ila pong bubulalag mo kayo. Sundo tayo po kayo ng Unang Timoteo, Kapitulo 1:11. Nga na po kayo, agpangking maligaya na Ebanghelyo ng Diyos, anuan akana ko may paniwala. O kalau pa naman po yun, kapagpaka na, makapalitin ko pa na po. Pero naipipili na po na. Makasulat na naman po eh. Agpangking maligaya ng Ebanghelyo ng Diyos, anuan ang anak ko may paniwala. O kalau pa naman po, paniwalan niya ng Ebanghelyo. Kanya, ikaw tusa na dapat tala pong tuparan at paniwalan. Katataw niya po kay Tito, 1:3. Baka nita po malinaw yung ginagawa. Nga na po gani, dapat kingkayang sariling panahon, pepakilala na ng amano king balita, nung kaysano ko, may panibala, agpang kinuutos ng Diyos, at kekatang pagpagligtas. Kanita po mo ng panahon ng Diyos, pupulalag na ini. Ngayon mapuro, may pasa po kekatang. Itamong palatupad kayo. Dapat tayo pong tukyan. Ang gano'n ko niya po kayo, itakal pong salamat. Maligayang umaga po sa inyong lahat.
magsawa. Makanyanya naman inupaya ng Diyos kay kayo at iyo. Karing banal yung katungkulan, nga ba kay Tito, nanunan niya bukto kay kayo. May kawaras kay kayo man, at kaunanan, karing palikbayan. Uli na iti, luwag na rin panahon ang apagador na ningkekong kamaniwala. Pagkikuanan niyo siya ng lalong mamunga, itambalang luwag karingkekong terapatya at karingkekong sarili. Mulye ko sanang alang atubot imbetong ay limbawa, kapamilatana ni ko'y katawan, at papalto, ting lagyunan ng katutuan, at ting pamanapat ting maya. Bisa ko te bisa, iko'y larawana ning emayayati, uling iko'y magsumulang gagawa, karing balang tenanti. Kakikwanan niyo, anak na ng Diyos, iko sana inlong tombetong auliran. Kapamilatana, antimoy niyapsa karingkepong labi, itambanang kepong pamalakaran, karingkepong mga lagungaling bawa ating pamagtekstoyo. Lugod, lugod, lugod ay lang kayang ganan. Makanano yung mabadyot, makilala ing lugod. Nungalayang katawan, ang magmulang makilala, ampon mayayakit, karingkekong pamamaman. Nyanipok ng kosabli, ng may paglik, magparalang katutuan ing kalelang pamaniwala. Nanuyawali ing lugod, makanalo yung pasimulan, ing katawanan ing lugod bayang luntok. Ding babasa king ebanghelyo, king orasay tima na yakong pakibatan dako, king makuid apenati. Makanano yang mayagit ing lugod ayating kalipasang, alulwal karing kekong telapatya. Munang-muna po, yako, marakit may lugod. Eka po gagawang sarili mo pagyasan ng mga kaisipan. Emo ing amanyo, ing lugod, bandawaning tao, penidamdam kayo, lubon mo na may babata gusto. Lugod yan na lang Seriana, lugod parangalan yan. Lugod yan sa sawaya, lartoy lugod, agong naning pamibata. Longin lugod alayang kabiyas na, balen ko mas may kong sasabihan. Ingas bukid, balang luluang, ing katawa na nangalayo'y inan.
teksto ko binagla. Inlagod ilan yung muriwo, ganak anyo rin ng manuyo, po taginawa na kompito, isipan yung lagod yun paldo. Lagot yan ng bayang hanggang king tao'y di darapat ya, king kabias ng nagtigagong no, naming kabias ng darapat misal kadiya. Yan hindi kay walig ko nung babasa kong ebanghelyo mo na sarili lapinwanyo, baning katutuan laman ay dilagdo. Bitasan ti ko tutok na nagyuning atin kong masabay, nagyunan ning kapwanwalan, anak ng Diyos ngeniti kawanan, balik bayan ngenit payabot ko. Ngening nabak makakomulta ko, kintang yatang ning sibol lawen mo, marap na kasagulitik do kamusta, kingurin ning tekandisan, panayan damayan makaluran, pangayat mo pintan kanyatang imaya pawarat ke kabading galalu. Salamat din kaya yun. Kaya suko kaya pagkatong nasa kasama ko hanapan ayaw po ninakan i-report po kaya kalapit kayo. Baik pemerintah kayo minta kayo. Salamat sa inyo. Kaya kayo bilang support ko kayo. Salamat. Paghinakon lang ka sa huling oras ko, antikan ng mga katalugkuran ko, lalapit netingan ng Versalyo, at pangadwa iting tabernapulong, nanuriang ngiling ng manong likwan, panayan keke kakaunanan, insawag mo metong yung milyon yan, tenagaye itiyan ke kong bulan, kaso'y umukhang kong anak mo, kabaluan kong tining deposito, sarili mo yung sinabi ko, nakalas ka lang at piyersaning hinutuyan ko. Noong bilabasan ng iyang maragulyan, litik dong malalagwanin toya, o pagkasing panata mayakit ya, ikong sablayan halimbawa ya, imlagyuning kapanwalan, lang mabayad maging bakal yaman, potang buwat at moging karlakal, mabayad
Parlayo rin anak ko rin. Salamat. May bilog niya po yung kanamang pwersa, lalo yung marakal. Ikot yun naman, sinabi. Talaga diyang pamalat yan. Talaga diyan. Ini isang bantanan naman. Pero manay ko pong talwi, pwersa, agawa. Yung muna, kasi akong katawan, pwersa yung kanamang pamisip. Ikesaya tinike kayo, asawa ang ponganak mo, telangga mo ne kanyang biye mo, baryang damdaman dengan ayapilo, tunggal ditak bande banena. Ing Siburian wakin mamagos yan, alantok na ng Diyos lulogod yan, at magpurin iya midwiling ablang yan. Ako banal, nakatagpod po kayong pagyaman. Yung kanakong kasuyo, akong kanakong anak. Tapos sinabi yung neto na may yun, wala akong kabaluan. Pero yung asawa ko, sinabi na kanak ko, kaya kami ganganak ka. Katagpulang tamo, ibigay. Ang inanya may itong may yun, yung bugtay. Wala akong problema ito, mas na ati-ati kami musika na. Kasi balong nenano pangatbahon, kasi nimdam na nengening publiko, elang-melang kwenta rin pangamano ko, pupulpulang yamoy sarili mo. Wala ko paiwating yan po. Yako'y inggegan na naman wala kong kuling tapat yaing sarili mo. Sa walang bagay na wag mo ding kino. Enong mebili na planeti Salamat po, mo. naging kinukadwake kayo. Binye yung nangyayaganagan ang puriko. Patutugog ng publiko, binye yung ginaid nyo po, silapoy po, may kanak, mga santing na pwesto. Ini naman, balikan ko naman po, tamburiyo, i-plus me, kaya kang kakiwan ng publiko. Ano pang problema, apanin na yan yung barending dami yun yening ka pataliyo. Bilang ng susoblong king mundi kalayo, emibiling ablang ing taber na pulo, wakining tutuna, kalitang minuna, geware ing plano, lamang simbitlara, kanako sinabi, makanyan niya, kitang kapasidad, dababatyawan niya. Enima kanyan man, akong may naman, hanggang nga lang kwenta, ating apostolyo, eyepe pabaluan, king muni kalayo, era ko'y bininag lang, aning kapong maano. Salamat, Diyos, salamat mo naman. Ingke kang sarili at kekang likuran, sa lamong pamilya, titing ka kung dadwang, kabanda rapat ko, in Diyos mamablas yayan. Singko pang ponsik sa tawag ye nawaya,
ma koy ablas mi tatak king Biblia ginawang marabol ablas mo marabulya pesaning ampunan yang peki wat pugeka Kaya ako ganal. Makatagpo kayo sa pasayan. Ako, pasda, ate kong piyasa. Ang gana pamilya ko, open lang. Kung nanin problema ko, problema na yung kasal pasayan. Tatalbi kami. Kung nanin kulira ay kapatid ko, manong kulang kayo ni Epital Parang. Pero, bugay kami. Kaya nga ako. Kung nanin sunata, tera, bugay kami. Pero, katangaman na yung tugali, meron yung medyo. Nga sa ako, yung makikita. asawang mo di ka ketong kayo bilang ang galing na anak mo mong kakalingwan matning sasabihan ko kamong kaluhuran metong nasabihan mo kekato bilangan Opo, dito. ikay umega yang lebun at bala mong saya penika padan mo panenayan naga minneto publiko baleni ko naman gawan bibigay kayo Eko mamatakan kabod na makanian Dindang iking pyesa betong yang milyon yan Yang betong milyon masok ning isang ban Pating lugar na matli kong sasabihan Opo, ginawa ba? Itak mo po. Kaya naman po, una, pwersa, yung kanang katao. Eni, yung bulsa ko, kaya po sa pa, di na niyo po. Yang may tumamilyon pasakekan Viera pamilya mo, pwersa to putangyan Si Apostol Santiago kakilala ng matapimpila mo ke kakoy darala Opo, totoo po ito. Tenga na Kung po. makayanin nila ng pisabita Melang damnengin itang parakeka Neto nga publiko itidingdam na na Singko pang konsik sa ikidyo sige na Di na niyo po, kaya magsasak. Sa huli na mo titiyan ligot ko At apatalagang may tumasentro Yaman ngay may tumagamat mo Binyanin Diyos itang sikanan Ikay po, paano yung kaya isip ko, uli kayo may mukay, kinawa na nga. Isulo, bibaya ka na. Melaw. Pamanad siya, biniyaya kayo kami. Melaw siya. Pero mayat wag po kong kilo. Kaya kayo, palamit talaga yung paksay. Uli kayo wate kong sinabi. Ano masetlo, palto eh. Nung alam, malaki ang perseke sa kapatid ko, makanalo kami. Tono tintola metong mo kaniyan Maragol ng gastos ke kayo'y isang ban Ke payagos na ni Santiago bilang Metong ng sentro ng bayong tatakiran Segul nening bir, nening kalwinang Pabusten mo pa mong den di ka
pusula, den may ka-interes, gegan na ganang, aliante pang tikdo meling kapilya. Kaya biya po kayo na itikdom niyo. Tapos, Yeninong natabayanan niyo po. naluing dingdamo, kumena po yan. Nung makanya rin, luklok ng luklukan. Salamat po, hindi nga ako. Pamuni-muni ka ba, kain indyan. Hingga sa gabihan ko mapaparutak bila. Salamat, ikaw, anak na ninggin. Migaras nenaman ingat na bersaryo detanggang ibait ang ayari rawo ikoneng munang sasalisingan alating mabaya, tao ng bulinang. Lartoy ay mabayat hanggang abot na yan. Minoy ang tao ko at every nang pamisasan metong mabayat luntong mayanyan. Tingbilan yung ngaiti, eyukat kalingwan. Pakisabing maya, matuwat kayanakan. Magamu amo ko hanggang kedaratan. Anibersaryo artoye katawan. Daneng disiplina mumunang gawan yun. Emulay kita sit at ketayo. Keraklan mo yo'y akit inasabihan ko. Ika'y magalo mayap pagawan yun. Lalawelang mata ingadolor watiyan. Kasar pantayan denang abubunganan. Limbalang lunduyan ng toto alilang. Ingpagtikuan na diusan na mayayos yan. Sit-sit kinit karin, eyo paano galiyan. Dengkayang nakaniwag king mamuntukan. Inga nagersalyo dapat yung iyadatang. Ikayong pengali pagamamukeya. Uri ko, anak ko, nung yan harapat yung inyong mo, formida, yan sa para-pareho. Ating kinitan at alapay itiwong na nasa leon na mampenga ringat yun. Ingetong alaya, dingad dua at inlang, kaya pa lapal koin so sulda. Malwat ne insibo, itatwanan yang marka. Pagkatandanan yo,
ing Diyos magkaibigan. Bayo ko gumulo, salamat ng laban. Igong sa lasabulan, eniba likbayan. Umeno, harap ko, salita, orasan. Ang kang persa, ingke kang pandataan. Mayawat kung oras, kayong aliw. Salita, ganante, eniya, rakan ko. Dakala, salamat, timpaman, niya kaniyo. Ing mayap, oras, iyaling pa, iyapon ko. O, ang kaibat na, din kapulungan, nunanin rinundes, ikanisuyo ng Diyos, ang pangkalakan. Kamitan mo sa pambalik, manawa ang hilayan, kapalitanan ni Martins. Balok mo yung pambalik. Lalo yung kailangan ng tuting magpulat sa mga kanya, hanapin mo na ako naman. Ngayon hindi parang kayo, dito nga ito. Aka mukasyon sa itong puso. Diyos ang makapayan. Oreni anak mo, miras po payapa, at alam ninano, kining ka tungaluan, sana po'y tulot mo, impyera, pataban, sa pamilya, lang at iyon. Yan mo ngang sikan, pagkabiye, tagong nang, ning kapapintunan, dapulo, mabungyang hanggang kawakasan. Kenama muli lang pintali panamo at man mong pangandang kalitang Diyos ko, maestrong gagalang magit na pinggewa, magaga, uwang datar, kapami, ilalampon, babi mong sikanan, manmong pa, may pala, dati rin, kakamtan. Diyos ko'y awat ko, bendesyo, nan mo lang, Itik ko yung sahubong, itik ko yung awan na, hingke kang pangako, panamdamda, kalaya, hanggang kawakasan, mielang maligaya. Sangat kaya may oras, abot kayo, hindi kayong kahit sinini kapamilitana, ni Cebu, Pagintena, ni Biel, at yung pangalawa, pangakalapad na, ng tabernakulo, at mumunayin ng adversaryo. May oras, kayo na. Kalang kayo. Salamat. Mayayari ng suyo, Bareng magtagyakan, o may sabing dalan, dakal kabisita,
tingkalan ka ng Diyos, kekongan kekoyan, hanggang kawakasan, tingkalan abeyan, kay batin na pulwat, lapuan na nakongan, tinlugon ding kinong, keko ke panabang, timbalang tinandil, kekong kapayapan, tingmayat yung dapat, yan mamungang kakal, yako'y sinuyong, arating abeyong, lamang kaling gamit, tingsul sa bebe ko, mula hanggang wakas, keko'y lugon ko, adios kapayapan, iyako'y Sor Santiago. Tulay
Purihin po natin ang Panginoong Diyos, mga kapatid. At ngayong araw na ito ay ating pong ginagawa ang convention kung saan limang sentrong sakop ng CPD-5 ay nagsama-sama upang gawin po ang protokolo na ito. At bago ko po ipagpatuloy ang aking mga gustong bahagi sa inyo, ay gusto ko munang batiin ng mga kapatid natin dumating mga balikbayan natin, gaya po ng ating magulang
At gayon din, ang kapatid natin si Con Daniel David at Ate Vilma, po, ang mag-asawa. At gayon din po, nung nakaraan, nakita na natin si Darang Loida at Cathy, po. At meron pa po at ang ibang mga kapatid natin dumating din, ang pamilyang Gomez din na anak ni Son, po. At pamilyang namayapang abogado, po, yung mga apo niya, dumating din namin ng abroad, at saka yung mga makapagal, po, nandyan din. So, binabati namin kayo sa inyong pagdating, at siguro po talagang pinagandaan nyo ang darating nating anniversary, po. Sunod-sunod po ang mga anniversary natin, po. At kanina po narinig natin ang ating speaker, po, kung saan tinalakay po niya ang ating paksa. Sabi niya ang ating paksa ay dinadalisay ng Diyos ang kanyang mga manggagawa, po. Ano pong ibig sabihin ng dinadalisay? Sabi nga sa Kawikaan, Kapitulo 17, versikulo 3. Basahin po natin para ano po ang dinadalisay niya. Po. Tulad po tayo, tayong manggagawa kung paano tayo dalisayin ng banal na Espiritu at ng Diyos. Po. Sabi niya, hindi po. Gusto ko Tagalog naman. Sabi po niya dito sa Kawikaan, Kapitulo 17, versikulo 3. Sabi niya po, ang dalisayan ay sa pila, po, at ang urno ay sa ito. Ngunit sinusubok ng Panginoon Diyos sinusubok ng Panginoon ang mga puso, po. Kagaya po lang dito, kapatid, para magawa nilang talagang tunay na ginto, dinadaan sa isang proseso, po. Sabi nga sa urno na sinasabi ng banal na aklat, kung saan para makita niya po yung purong-puro niya, dinadalisay niya, po. Kagaya po sa ating mga manggagawa ng Diyos, kung saan po ay karamihan sinusubok tayo ng Diyos sa pamamagitan ng mga pagsubok. Dinadalisin tayo sa mga pagsubok. Kung minsan may dumarating na pagsubok sa atin na iba-ibang paraan. Kung minsan nagkakasakit tayo. Kasi pag halimbawa wala kang nararamdaman sa katawan mo, para kang malusog, kung minsan nakakalimutan mo po ang Diyos. Pero pag binigyan ka ng sakit kahit konti lang, agad mong naaalala ang Diyos. Agad kang nananalangin. Yun po ang kaparahanan para tayo po ay madalisay sa iba-ibang paraan na ginagawa sa atin ng Panginoon niya. Kaya po, tayong mananampalataya ay talagang dapat po tayong dalisayin para upang ang ating binibiti ay ating makakamtan, po. At dito naman po sa dinala ng Banal na Batlaya kanina, kung saan po tinanong niya sa akin, ano ba ang lugod? Sabi niya, mayroon pong kasagutan dito sa unang Korinto 15:4 hanggang 6, kung saan po inilalarawan niya ang pag-ibig. Sabi niya, dito sa unang Korinto 15:4. Ay, 15 ba? 13 pala. 13:4. Sabi niya po dito, ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi na nagpili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. 5. Hindi na ugaling mahalay, hindi nahanap ang kanyang mga sarili, hindi nayayamot, hindi inaaluma ang masama. 6. Hindi nagagala sa kalikuan, kundi
nakikigalak sa katotohanan. Ito po ang tanong ng Badlaya sa atin kung ano po ang pag-ibig mo po. Nandiyan po yung ito. Ito po ang kasagutan. Pag ito po ang mga bagay dito ay nating nagawa, talagang ang ilugod ang gagawa niya po. At ngayon din po ang tema natin ngayon o mga paksa natin dahil wala pong alang makulat mudikala po. Siguro po bago talasinan pagkakataon din kaya katamo pong bisita po magyaring buri ko pong pasagiwa kay kayo at pagganaka dahil pong daratang dami pong activities po. Kaya pong ilabas nuno ka rin katamo pong sakop ng Apostol Tiago, may anibersaryo na po yung kay Rihanna Libye. Kung nawarin, itamuan po, may tatamo pa rin, may pag-anibersaryo tamo, kay Rihanna Libye, kay Isabela na po, may tatamo pa rin na po. At medyo marakatamo po. At itutukin naman na okasyon ganyan, tukin-tukila po rin anibersaryo ng PPC 5 na po. Kaya pong first Sunday,